Alam mo ba, may mga phrasal verbs na pwede natin gamitin kung pakikipagrelasyon ang pag-uusapan, whether about friendship or mga relatives or tungkol sa pag-ibig. Get along. Madaling nagkakaintindihan dahil gusto ang isa't isa. Pwedeng as friends or dahil napupusuan na ang isa't isa. Example, Mariz and Carlo get along really well. So nagkakaintindihan sila dahil gusto nila yung isa't isa. Fall for, nagkakagusto, nahulog ang loob. Kaya sinasabi natin na nafo-fall na ako sa kanya. Ang complete phrasal verb nito ay fall for, susundan ng name ng nagustuhan. Example, David fell for Jessica the first time they met. Nagkagusto si David kay Jessica unang kita pa lang nila. Ask out or ask somebody out. Nag-i-invite sa gusto mong tao para makipag-date. Kahit saan. So maybe magsine, punta sa park, sa may beach, mag-dinner, manood ng concert, basta form ng date. Dahil gusto mong makasama sa labas ang gusto mong tao. Ang paggamit nito ay ask somebody out. Ang somebody, ito yung ini-invite mo na makadate. Example, Gerald has finally asked Regine out for dinner. Nasabi rin ni Gerald na gusto niyang maka-dinner date si Regine. Go out with ang phrasal verb na ginagamit kapag sasabihin natin na nagdi-date na sila dahil may relasyon sila. Magkasintahan na at nagdi-date. Example, Vina has been going out with Carl for more than a month. So may relasyon na sila at nagdi-date sila ng more than a month na. Hit it off. Madaling nagkaintindihan, nag-click agad. First meeting pa lang or bago pa lang silang nagkakilala ay nag-click na agad. Example, Jason and Mirasol hit it off right after they were introduced. Fall out. Naghiwalay dahil sa away. Pwede itong tungkol sa friendship or sa family or sa love life, kagaya ng example. Because of jealousy, Ariel had fallen out with Lovely. So nagselos, nag-away at naghiwalay. Kung friends ang nag-fall out, nag-away sila at hindi na sila friends. Kung family ang nag-fall out, nag-away din sila at hindi na sila nagpapansinan. Let down. Yung dinidisappoint ang isang tao or ang ibang tao. Kagaya ng example, Donna is studying hard because she doesn't want to let her parents down. Ayaw niyang ma-disappoint ang parents niya. Run off with. Magtanan. Dahil usually, hindi tanggap yung relasyon nyo or bawal yung relasyon. Kagaya ng example na to. My neighbor's husband left his family and ran off with a young woman. Bawal talaga na relasyon. Split up. Naghiwalay. Pwedeng lagyan ng with pagkatapos ng up. Split up with somebody. Kagaya ng example. Lucy split up with her boyfriend. Nakipaghiwalay si Lucy sa kanyang boyfriend. Pwede rin nating sabihin na yung dalawa ay naghiwalay. They split up. Wala nang with after sa up. Drift apart. Unti-unti, kumukupas na yung feelings nyo sa isa't isa. Nag-iba na yung treatment nyo sa isa't isa. Hindi na kayo close gaya ng dati. Siguro dahil nagkalayo kayo for a long time or away-bati kayo hanggang sa naging awkward. Pwede itong sa friendship or sa romantic relationship. Kagaya ng example, we used to be very close but we drifted apart over the years. Break off something. Tinapos ang koneksyon ng kanilang relasyon. Kagaya ng example, Charlene and Robert broke off their engagement. Tinapos ang kanilang engagement, tinapos ang kanilang relasyon. Break up. Pakikipaghiwalay. Usually, susundan ito ng with at kung sino yung iniwalayan. Kagaya ng example, Rose broke up with Jack after a long engagement. Pero pwede rin sabihin na Rose and Jack broke up. Make up, pakikipagbati pagkatapos ng away. So magsusorry at magfo-forgive each other, friendship man or romantic relationship man, so nag-make up yan. Hindi ito pagpapaganda, but pakikipagbalik sa dating relasyon. Example, in most relationships, couples fight, then make up. So nag-aaway yung magkasintahan or mag-asawa
At pagkatapos ng away ay bati na naman sila. Ganon din yung mga magkakapatid or mga friends. Mag-fight and then mag-make up after.